Andito tayo ngayon sa Lucky Chinatown Walk. Titingnan natin kung ano ang meron sila sa loob. Tara! So, para doon sa gusto pumunta dito, ginagawa nila ito every Chinese New Year. Bukas sila from 10 a.m. up to 8 p.m. Try natin. Lumpiang lechon. Try natin kung ano. Kasi hindi pa ako nakakain ng ganito eh. Or ngoyong. We call it ngoyong. Lechon. Singkamas ata ito eh. Tsaka ano, bamboo shoot. Masarap. First time ko. Sarap siya. Isang lasa ng fish cake nila. Pero yung sauce nila, iba-iba talaga. Sarap ate. Lobster ball. Subukan natin kung masarap. Ito lang. Paborito ng kabataan, Kikiam. Sarap. Try natin. 18 days. Okay, let's try. Sarap na sabaw. Sarap na ito. Ito yung laman. Sarap. Siyempre naman po. Pili lang po kayo. Try natin to.
Okay. Good. Seafood beef ang soup base nila. Satay. May cheese. Grabe, sobrang hanghang. So, ayun guys. Samahan niyo po ako muli sa ating susunod na lakwatsa. See you! Bye-bye!